Ayan ang ating boss guys. At tinatawa na lang ang pagtatagalog. Tinuturuan ko siyang Tagalog. Ayan, kumakain. Kain po tayo. Halika po kayo. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Oo. Magandang gabi po. Mahal ko kayo. Maharap ka kayo. Mahal.
Kulitin pa naman eh. Tululawan niya guys. Oink, oink, oink. Paglaruan natin ng ating boss. Ayan. Eran na, ubus na pong tawag yan. Sashimi ba? Oo, sashimi. Sashimi ka. Ayan guys. Kumakain ng ate nyo at ang boss na mahilig sa kain. Style daw lang yan. Presentation guys. Ang daw, mahal daw. Ikuro ka? What? Happy ako. Sing. Naku po. Mahal din daw. Ay, naku po. So, yun nga guys. Ang aming simpleng dinner. Magtira ka. Uy! Sige, tabi na yan at susunod na itong ito. Simpleng kainan namin guys. Kain po tayong lahat. Ay, binutong ba? Boss! Smile naman! Gio! Smile! Kasi kumakain daw siya ng ibig niya sabihin kumakain daw siya ng seryoso. Talaga lang mamigay ka Gia, mamigay ka. Hello. Yan lang kanyang paborito. Sure ka hindi ako makain yan. So yun nga guys, nangulit ang ating ano ba ibalik to? Mari ka? Basashi. Kasi bibili kami ng bagong laptop kasi nga we need it sa kasi meron naman meron siya ng second hand second hand Shopee second hand tayo guys. So ito, interview natin si boss kasi meron siyang ibig sabihin. Ano yung lani ini? Lani na pasa ko? Second hand. Shopee? Ayan. Sabi ko, binili kami ng second hand na pasakon. Ibig ko sabihin po ay second hand. So, in-interview ko siya kung ano. Sabi ko, okay naman yung second hand kasi mas makakamura. Tanong ulit natin, nanti daw may second hand siya? Nanti daw may second hand? Yung pa, wari ka. Enough. Nakalimutan. Sorry. Nakalimutan. Ha? Galing ko na yung sa...
Oh, tata. Small. Cuisine.予約せんもなくダメよね。いや、予約なしだと、その飲み放題が生ビールがつかなくて、瓶ビールになってしまう。まあファックバック言ったもんであれを。前の日でも電話もらえれば。で当日でも全然 OK なんで。当日でも全然大丈夫なんで。はい。よろしくお願いします。お気をつけて。ありがとうございます。ありがとうございました。Sorry, it's DJ. Samoy. Oh, gabi na guys. At nanalo na. Uwi na. Ayun, may mojo. Doko. Hala? Doko chico. Don't feel dilaw yan kapag nga bagong ayos. So, andito ang aming parking. Amin. Oh, tingnan mo nga. Ay, inopen talaga ni boss. Oh. Loko to ah. Oh. Sinanay ko yan guys na dapat ang lalaki nag-open ng pintuan. So, we're going the parking. Oh, diretsyon lakad ah. Oh, samoy, mada samoy. Malamig-lamig. Malamig pa. Sorry, it's DJ. Ah, dito. Pasok kami dyan. You can get some. Ano lang mag-asa sa ulit? Sabi niya mag-toilet dalawa po. Ayan guys. Estancia. Amigo, estancia. Ayan na guys. Oh, ano daw? Mabait talaga. Sancho, ikaw ang Sancho dyan. Oh, samoy. Ayan guys, maraming salamat. Sorry, it's DJ. Parking na po to.